Hello mga kabukid. Good morning. Welcome back to my YouTube channel. Bibisitahin ko lang si Eugene Dasunson mga kabukid. I-try natin itong igala sa gubat mga kabukid. Ito lang yung alpas na ibinilin ko itinira ko mga kabukid kasi yung iba mga babae pinakawalan ko. Nung isang taon mga kabukid, nanghahunt ako sa gubat, nagbablog ako. Merong kuha ko mga babae pero pinakawalan ko. At saka ito yung ginanahan ko na busis mga kabukid kasi Sunsun ito, kaya pinangalanan ko itong Eugene Dasunson. Bisitahin natin ito mga kabukid kasi under training to mga kabukid. I-try nating igala to sa gubat mga kabukid kung makahuli ba, at saka huhuni ba siya sa gubat mga kabukid. Mukhang mailap pa ito mga kabukid. Ito mga kabukid, si sakto mga kabukid. Lasak to mga kabukid, hindi masyadong lasak pero ibinilin ko rin siya. Pero mas una to si lasak mga kabukid kaysa kang Eugene mga kabukid. Ito si Eugene Dasunson mga kabukid. Mailap pa ito mga kabukid. Itinala ko ito mga kabukid kasi ano mas ginanahan ako sa busis nito mga kabukid. Ito mga kabukid, si Eugene Dasunson. Wala na itong pulot-pulot mga kabukid. Ito yung pag naapakan, sasara lang siya mga kabukid. I-try natin ito mga kabukid kung makahuli ba ang ganitong klaseng halwa mga kabukid. Andito mga kabukid, si Eugene Dasunson mga kabukid. Eugene Dasunson. Maila pa ito mga kabukid, pero i-try natin ito mga kabukid kasi malakas na siya huhuni dito mga kabukid. At saka malaki yung huni niya mga kabukid, at saka hindi masyadong sunsun pero sunsun siya mga kabukid. Ito mga kabukid, Sige mga kabukid. Magkita na lang tayo mamaya sa pag-sit up ko mga kabukid. Kasi pag sa pagbabalik ko sa pagbablog mga kabukid, tingnan nyo mga kabukid kung magaling ba ito si Eugene Dasunson. Pero maila pa siya mga kabukid, pero i-try natin, subukan natin. Sige mga kabukid, up natin mga kabukid. Itatry natin ito si Eugene Dasunson mga kabukid kung may lalapit bang alpas. May humuhuni dyan mga kabukid, sunsun. Nandun mga kabukid, itatry natin mga kabukid yung sunsun yun mga kabukid. Itatry natin mga kabukid. Sige mga kabukid, malapit lang yan. Malapit lang yan mga kabukid. Itatry natin mga kabukid. Sige mga kabukid. Hindi na natin mabidyohan mga kabukid kasi mag full storage yung cellphone ko. I-update ko lang kayo kapag nahuli na mga kabukid. Sige mga kabukid. Ayun mga kabukid, mga idol, may huli na mga idol, isa. Hindi yung intayin natin nga yung kasama niya. Palagay ko mag-asawa yan. Hintayin natin na dumapo yung isa. Nandyan pa sa ibabaw mga idol. Sige mga idol, kasi yung cellphone ko na full storage mga idol, hindi ko kasi maipakita yung pag video ko mga idol. Sige, abangan natin mga idol kung dumapo pa yung isa mga idol. Mga kabukid mga idol, may huli mga idol, hindi yun dumapo yung isa mga idol. Nandyan lang sa ibabaw mga idol. Palagay ko mga idol, mag-asawa ito mga idol. Hindi pa marunong si Eugene Dasunson mga idol. Ito yung unang sit up natin. Hindi ko naihan si Eugene Dasunson mga idol kasi dumudugo na yung ilong niya. Maila pa kasi mga idol, hindi pa masyadong marunong. Sige mga idol, shout out sa inyong lahat mga idol. Hanggang sa muli mga idol, kasi hindi muna ako mag-sit number to mga idol kasi naawa ako kay Eugene. Maila pa kasi, hindi pa siya marunong sa gubat, at saka hindi pa siya marunong mangakit ng mga alpas mga idol. Sige mga idol, mga kabukid, hanggang sa muli, paalam. Ayun mga kabukid,
inuwi ko na si Eugene Dasunson kasi maila pa siya sa ano gubat mga kabukid. Pero actually mga kabukid, hindi kami masyadong pumunta sa gubat kasi tinry ko lang siya doon sa ano mga kabukid sa kabila na ano hindi yan hindi masyadong makahoy pero nakahuli rin siya ng isa mga kabukid. Eh, ako inuwi ko na siya mga kabukid kasi na ano yung sungon niya. Ano palagi kasi siya nakatakip mga kabukid pero nilagay ko na muna siya dito para maano hindi maano siya masanay siya ng tao mga kabukid. Madali lang humuli sa gubat mga kabukid pero pag pag ano may lumalapit sa kanya hindi pa siya marunong mga akit mga kabukid at saka palagi siyang lipad ng lipad kaya tuloy na ano yung sungon niya. Kaya nagka-desisyon ako nga umuwi na lang kasi baka maano yung sungon niya. Actually nakahuli siya ng isa. Yung palagay ko mag-asawa yun. Pero hindi lumalapit yung isa. Kasi natakot siguro sa kang Eugene Dasunson kasi lipad ng lipad, maila pa kasi. Sige mga kabukid. Shout out kay lahat ng vlogger diyan at saka kay Celes Villapuerte, Mark Gregory Ira. Shout out sa iyo. At saka kang Jojo. Jojo da kaning Alimokon Hunters. Shout out sa iyo. At saka kay Sami Humag. Shout out sa iyo. Sige mga kabukid, hanggang sa muli. Paalam.